Hi guys, it's me, Biyahero again, and welcome back to my YouTube channel. So guys, if you have not subscribed to my YouTube channel yet, please don't forget to subscribe and click the bell button para naman updated kayo sa aking next videos. And also don't forget to like this video. So guys, before tayo mag-start, mag-intro muna ako guys. My new vlog intro. Go! So welcome again! So for today's video guys, maglalagay tayo ng LED light dyan sa taas guys. Kasi may nabili ako guys from Trinol. Hindi ko lang magkano to, parang 52 lira nga. So hindi ko alam, ilagay ko lang dito yung price kung magkano sa piso guys. So i-ano muna natin to guys, i-unbox muna natin. Unbox! Ang packaging. Ang hirap naman nito. Yan. May paano pa sila guys. Bubble wrapper. So, there you go. Yan guys. With remote and adapter at saka yung charger niya. Charger! Ito. So, dapat, paano kayo sa pagbukas muna? Hinay-hinay lang mga besh. Baka masira. So, there you go. So, ito siguro, ito na guys, yung remote nila guys. Oh, yan. So, pwede mo siyang iba-ibahin yung iba-ibahin yung mga colors. Tapos, ito na siya. Ng bonggang-bongga. Siguro ang gagawin lang dito, dapat guys, maingat kayo sa pag-ano nito, ha? Para hindi siya masira, guys. Ito siya. So, ang gawin lang nyo is ito. Wait lang guys, ha? So, itong dulo guys, i-connect lang siya dito. Ganyan. Tama ba ako? Yes, ito guys. May lang siya. Kasi may apat na dulo dito guys. Ganyan. I-connect lang siya guys ng ano. Paano ba? Baka masira. Ay. Baka masira. Paano ba, besh? Ganyan natin siya. So, may apat na ganyan. Ilagay. Ayun! Yun na guys. Ganyan siya dapat. So, ito naman, siguro, yung dulo naman nito is para sa charger. Tama ba ako? Yan. Wala naman kasi nakalagay dito. Ang syunga-syunga. Ito siguro. Ito yung guys. Para sa charger to. Yan. Ganyan. So, subukan natin guys. Ayun siya. Guys, see? Ring light. Ring light. Yes! May LED light na tayo guys. Pang TikTok. Sige guys, ilagay natin dyan sa taas, okay? Samahan ako guys, ilagay natin sa taas. See you!
nandiyan na siya guys, nalagay ko na. And, handa na ba kayo makita guys ang aking lead lights? There you go guys. Ano na natin ang on. Yes. White. Flash. So, ito na guys ang aking lead light. So, gagamitin natin ang ating remote guys. So, nandito may mga iba't ibang colors. Makikita nyo guys. Yan. So, kung gusto natin ng pula, ipinutin lang natin guys ang red. Yan. Tapos, yung green dito. Yan. Then, blue. Yan. So, then, mandun siya guys, iba't ibang colors dito. So, may white tayo. Yan. So, dito guys, sa baba, may nakalagay na flush, strobe, fade, smooth. So, itong flush. Nito, flush. Tapos, yung strobe. Ganyan. Tapos, guys, yung fade. Kasi may nakita itong fade. Wait, dito. Yan. Ito, fade. Yan, yan ang fade. Tapos, smooth. See? Ganun lang, guys. Ang ganda pang TikTok, guys. My God. Yan. Bongga, guys. So, back to flash. TikTok tayo! So, there you guys. Ito na ang ating lead lights. Bongga, guys. Thank you so much for watching. Sana nagustuhan yung aking LED light, guys. So, see you next time on my next vlog. This is Biyahero. Bye-bye!